Tomorrow baka maumpisa na natin yung Zoom meeting. Zoom meeting alas 7:30. Yan. Kaya kailangan mag-upload na kayo ng Zoom. Di ba? Tapos sabihin niyo, Doc, gusto kong mapanood ang Zoom meeting, ang iyong seminar, orientation, or iyong meeting, Zoom meeting. 7:30 ng gabi. At padadalang ko kayo ng link. Yung link po, yung pong isusulat ninyo dun sa Zoom. Di ba? Para mapanood ninyo ang ating Zoom meeting. Okay, so yan po magandang balita. Walang mawawala sa inyo. Marami po kayong matutunan, lalo na sa kalusugan. May matutunan din po kayo paano kumita na nasa loob lang kayo ng bahay ninyo. At paano kayo makakaroon ng magandang serbisyo sa iyong kapwa, sa inyong sarili at kapwa. Paano tayo maging masaya this coming December 21 and beyond. Yan, di ba? So yan po ang ginagawa ng iyong lingkod, ang iyong kaibigan, ang iyong kapatid na siya, ang lalaking hindi tumatanda na si Doc Joy Bitito at 71, parang 51 lang, di ba? Very, very healthy. Yan. At very, very energetic, di ba? Isang oras sa programa ay kayang-kaya pa. Di ba? Okay, maliwanag. Kanina, biruin mo, nakakain kami. Almost alauna na, wala kaming breakfast. Ang meron lang kami is yung ating natural coffee at saka yung ating mga amazing capsules, yung mga amazing products natin. Then, mag-aalas 8 pa lang, meron ng mga pumunta sa atin. Di ba? Hindi naman natin pwedeng kumain tayo na hindi pa tapos. Kaya po yung magnanay nga, kasama, sinabayan na tayong kumain ng tanghalian. Okay, ganun po talaga yan. It's a service above self. Yan, di ba? So, unahin muna natin ang ating mga kababayan. Madam Abigail Casires, good evening po. Yan, manood dito sa ating programa. Para po, meron po ako mga pa-premyo sa inyo. Di ba? I-text na ninyo rin ang iyong mga kaibigan. Pwede na ako mag-umpisa ngayon. Wala namang problema. Di ba? Ganito yan. Ang ating pong organization, bukas po magkakaroon tayo 1:30 ng board meeting. Di ba? Bukas. Ang pangalan ng organization natin, For the Love, Care of Senior Citizens, PWDs, and Family. Yan. Or in short, FLCSCPF, or For the Love, Care of Senior Citizens, PWDs, and Family. Yan, di ba? Nag-umpisa po tayo dyan. Mangalap ng miyembro noong September 17. As of now po, meron na tayo mga 220 plus. Di ba? Matapos siguro itong November, baka meron na tayo mga 300 to 400 members. Di ba? Okay. At si Doc Joy Bitito po, ang lalaking hindi tumatanda, ang founder. Okay. Magkakaroon tayo ng meeting. And of course, ang ating flagship product, ang Amazing 4. Ang Amazing 4, namely Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C, Mega A, 5 klaseng mga super fruits, super antioxidant. Iki-cleansing po ang ating katawan ng sangkatutak na toxins, mga basura sa katawan, multi-5, 5 klaseng mga very powerful mushrooms. And of course, ang Mega 1 with 21 unique ingredients, all natural. Di ba? Ang ating pong Mega 1 ay loaded with natural vitamin C, loaded with antioxidants, loaded with mushrooms. Then we have also mga vegetables, and meron din po yan tatlong herbs. Yan, tatlong herbs. Mamaya po meron po tayong magpapahula po tayo, at pag nanalo po kayo, ay meron po tayong premyo. Di ba? Okay. So, yung po mga sinabi kong yan, dapat ay inyo pong
Halimbawa, sabi ko ay 3 out of 4 or 2 out of 3 ay mahulaan ninyo. Kung 2 out of 3 mahulaan ninyo, meron kayong halimbawa 100 pesos. Di ba? Tapos naman, kung mahulaan ninyo yung 3, meron kayong, magkano? 150 pesos. Parang ganon. Okay. Maliwanag. Kaya wag tayong, umantabay na po kayo. Okay, so kailangan po dito, ang sagot natin ay dito po sa ating live ngayon, sa ating FB Live, sa Doc Joey Bitito page. Doc Joey Bitito page. Yan. Okay, maliwanag. Sino ang lalaking hindi tumatanda? Ang kanyang moniker. Okay, ang tag name niya ay the moniker ng lalaking hindi tumatanda ay walang iba si Doc Joey Bitito. Ano-ano po ang binansagan Amazing 4? Ano-ano po ito? Ano ang mga pangalan? Number 1, Miracle C, Mega A, Multi-5, Mega 1. Yan. Ano po yung ating organization na ating pong pig-organize para po makatulong sa ating mga senior citizens, mga PWDs, at mga pamilya nito na mahihirap. Kaya pwede pong below 60 years old. For the love, care of senior citizens, PWDs, and family. Yan. Kailan nag-start ito? September 17, 2025. Yan, di ba? Okay, so, ano po ba? Saan po ba? Kailan po gaganapin ang Christmas party nito? Ang Christmas party po ay gaganapin sa December 21, 2025. Diyan po sa famous Dorotea Resort ni Isbalugit, Barangay Kaugutan, Bakakay, Albay. Dorotea Resort and Spa. Yan, okay. Kaya kung may iba't iba kayong mga karamdaman, huwag na pong mag-atubili. Yan. Pumunta na kaagad bukas, Wednesday, alas 8:30 hanggang alas 6:30 ng hapon. Ito po sa Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Okay, so yan po ang magandang balita ko sa inyo. Ang magandang balita ng ang lalaking hindi tumatanda na si Doc Joey Bitito. Ilan taon na si Doc Joey Bitito? 71 years old. 71. Wala pong maintenance drugs. Puro lang po natural medicine. Tulad ng Amazing 4 ang ating iniinom, mga Amazing Coffee, Amazing Juice, yan, Mega Choco, lahat po mga natural products ng Miracle Health Corporation. Okay. So maya-maya po, mga 10 minutes before 6:30 ay magpapahula na si Doc Joey Bitito, di ba? Para po kayo ay manalo. Manalo, yan, di ba? Manalo. Ang gawin ko, 3 out of 4. Pag may makuha kayong 3 out of 4, 200 pesos. Yan. Ayan. 3 out of 4, hindi. Siguro, pag nakumplito mo sa 4, di ba? 200 pesos. Pag nakuha mo lang 3, 150. Pag nakuha mo ay 2, 200. Pag isa lang, walang panalo. Kasi ibig sabihin, hindi ka nakikinig. Di ba? Okay. So, yan. Ang winners, 3 po. Para hindi na kayo mahirapan, Gcash na, i-Gcash ko sa inyo. 3 mananalo ng pagkumpletong sagot sa 4 na katanungan ay 200. Pag 3, 150. Pag 2 is 100. Yan. Okay, maliwanag. Kaya, ang gagawin natin ay manood lang dito sa ating programa araw-araw from Monday to Saturday except Wednesday from 5:30 to 6:30 in the evening. And Sunday from 9:30 in the morning hanggang alas 11 ng umaga. Yan, di ba? Okay. So yan po, huwag nating tatandaan sapagkat ang iyong kaibigan, ang iyong kapatid na si Doc Joey Bitito, ang lalaking hindi tumatanda,
Ang aming hangarin ay magkaroon tayo ng magandang kalusugan, magkaroon ng magandang hanap buhay, magkaroon ng magandang serbisyo, tulungan sa grupo, di ba? At pang-apat, para magkaroon po ng kasiyahan. Yan po ang main objective ng For the Love, Care of Senior Citizens, PWDs, and Family. Yan. Okay, Ma'am Arlene Pabilonia, ang ating manager, ang office manager natin, ang Diamond ng Miracle Health Corporation. Yan, ay hirap na ito, grabing pagod nito, simulang umaga hanggang hapon. Nag-lunch din ito ay pasado mga 12:30 na. Okay, grabe. Okay, thank you. Wala po tayong thank you so much, Lord, sa wisdom. Sa pinapunta ninyo sa amin dito, maraming salamat. At we are praying na sila po ay lahat matulungan magkaroon ng magandang kalusugan. Okay, di ba? So tomorrow po, ayan, God bless po to all clients. So ang dami po kasi. God bless and good health to all clients that we have, di ba? Si mga kanina at of course yung mga datiyan pa. Yan, di ba? So yan po magandang balita natin. Kaya kami po ni na Ma'am Arlene, si Miss Angel nga pala, ay Git Wilson. Medyo naulanan at ito, medyo ninuubo-ubo na kapon. Ay yun, medyo nilagnat daw, hindi nakapasok. Pero bukas pumasok ka na, inumin mo na, so marami natin na migawan dyan, di ba? Kasi bukas may board meeting po tayo, doon po sa ating organization na tinatakda. Yung pong For the Love, Care of Senior Citizens, PWDs, and Family. Yan, di ba? Okay, so may mga karamdaman. Kung ano po ang inyong karamdaman, puntahan kaagad ang lalaking hindi tumatanda, si Doc Joey Bitito, sa Natural Medicine Practitioner, Health Educator sa Natural Medicine. Yan, di ba? Hindi po tayo medical doctor. Yan. Okay, tayo po ay Natural Medicine Practitioner or Health Educator, founder po ng Miracle Health Corporation, founder po ng For the Love, Care of Senior Citizens, PWDs, and Family. Yan. Age 71, parang 51 lang. Kayang-kayang ginagawa ng mga 51 anyos at kayang-kaya po na tumulong sa kapwa. Yan, okay. Maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Yan, okay. Tuloy-tuloy po tayo. Tatlo po ang mananalo. Pwedeng manalo po tig 200, pwede po 150, pwedeng 100. Okay, basta po ako ang on board ay magpapapremyo tayo. Di ba? Kasi bihira na lang daw mapakinggan si Doc Joey Bitito. Di ba? So pag ako ay kailangan bongga. Di ba? Makinig lang kayong makinig, manood kayo ng manood, at tumulong kayo ng marami. Maniwala kayo, baka later on, with the grace of God, tayo ay 1,000 na ang pananalunan ninyo. Di ba? Okay, so ganun talaga. Sabi nga, share our blessings. Hindi lang tayong anak ng Diyos. Tayo po lahat ay anak ng Diyos. Amen. Amen. Yan. Okay. So yan po magandang balita ko sa inyo. Kaya po huwag tayong mag-atubili. Di ba? Ang ating palang mga numero. Dito po tayo pwedeng mag-text sa isa kong number na pwede kong babasahin. 0917-853-8933. 0917-853-8933. Yan. Pwede po kayo dito. At yung pong hindi po naka-online, nakikinig sa radio, ang sagot po ninyo, pwede po dito sa numerong binanggit ko. Kasi yung iba po, hindi naka-online, kawawa naman. Okay. Madam Maribek Bobilis. Okay. May pa-contest tayo, pwede kang manalo ng 200 pag apat na sinabi ko ay nahulaan mo. Kung tatlo, 150. Kung dalawa, 100. Kung isa lang, wala. Kung 0, ibig sabihin, hindi ka nakikinig. Ayan, okay. Sabihin ko ulit
Sino ang lalaking hindi tumatanda? Doc Joey Bitito, yung ating moniker. Okay. Ilang taon na si Doc Joey? 71. Ano si Doc Joey Bitito sa Miracle Corporation founder? Ano si Doc Joey Bitito sa For the Love Care of Senior Citizens of PWDs and Family founder? Ano po ba ang flagship product ng Miracle Health Corporation? Amazing 4. Ano po ba ang apat na produkto ng Amazing 4? Miracle C, Mega E, Multi-5, Mega 1. Di ba? Yan po ang flagship. Yan po ang panlaban natin. Di ba? Ano ba? Saan po ba matatagpuan ang ating opisina sa Legazpi? Barangay, sa DGB, Itere, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Ano pa? Marami tayo, di ba? So mamaya ay mga 10 minutes bago matapos ang programa, pwede ninyong, ano yun dito? Pwede po ninyong, ang sagot ninyo through our page, sa Doc Joey Bitito page, or sa cellphone, yung hawak-hawak kong isa, sa 0917-853-8933. 0917-853-8933. Pwede po ninyong i-text ang inyong sagot ninyo. Pero dapat ang sagot ninyo ay on or before 6:30. Kasi po 6:30 po ang ating programa. After that, hindi na. Okay. Yung mananalo po, sasabihin ko na rin, dapat po ay mga 6:29 na sabi na ninyo kasi mag-i-end po ang programa natin ng 6:30. Okay. Kaya po, sa lahat ng may mga karamdaman, huwag na kayong mag-atubili. Proven and tested. Ang modelo mismo si Doc Joey Bitito at age 71. Wala pong drug maintenance. Nagagawa lahat. Nakapag-radio program, nakapag-drive. Tayo po ang sa pre-health consultation. Libre po ang consultation na libre. Membership po natin sa For the Love Care of Senior Citizens, PWDs, and is only 1,000 up. Ibig sabihin, as low as 1,000, pwede ka na. Diba? Isahan na lang. Isahan. Pero may produkto po yan. Ang 1,000, ano mga mabibili natin? Pwede pong tatlong products na healthy drinks. Pwede po isang, halimbawa, isa pong amazing juice with Miracle C and Collagen. Isang amazing coffee mix. Di ba? Isang Mega Choco or Mega A or Multi-5 coffee. Parang binili mo lang. Di ba? Then sa exceeding purchases, may mga discount na tayo. Pwede ka naman bumili ng 4 na blister na Miracle C. Miracle C po, very important. Kasi ngayon po, sangkatutak ang may sipon o lagnat, trangkaso. Miracle C, very powerful. Iinom lang po kayo ng isa sa umaga, tanghali, gabi. Di ba? So yan po ay napaganda. Sa may goiter. May nagtatanong kung pwede po sa may goiter ang ating mga amazing products. Pagkasagot na lang po. Pwede po sa may goiter. Kanina po, may goiter. Pumunta dito si Madam, age 33. Di ba, may goiter po siya. Wala namang gamot na binigay sa kanya. Kaya po pumunta sa atin dito. Yan. Dati po yung si Ma'am Arlene, meron din po yan na goiter. Nung uminom po siya, in just 3 months na wala. Ngayon po, ay talagang walang-wala na ang kanyang liig ay walang bakas ng goiter. Diba? Pwede po ang sa may goiter ang ating mga produkto. Sa mga sipon o bulag na trangkaso po, napagaling yan, Miracle C. Kahit sa bata, pwede tatanggalin lang sa kapsula. Kaya, so wala pang sipon o bulag na nga, kasi grabe po ang virus na yan, ay kailangan makabili na, uminom na, para maiwasan po kung tayo man po magkaroon sandali lang. Okay, maliwanag. So yan po, okay, maliwanag. So magpapa-contest na tayo.
Ang mananalo, 100, 150, or 200. Tatlo po ang winners. Okay. Throw GCash para hindi na kayo mahirapan. Di ba? Okay. Pwede sa may goiter, pwede sa may creatinine kanina. Antas ang creatinine, 400 plus. Di ba? Si tatay, di ba? Yung dalawa niyang mata ay for operation na. Galing si Sir Raul Hana dito. Ito po si Sir Raul, yung nag-retired po itong employee or official ng Albay Provincial Capital. Ito po yung umiihi ng dugo. Natakot na kasi sobrang sakit pag iihi at after nakaihi, sobrang sakit. Hindi na po ito makatulog. Pumunta sa kanyang doktor, uminom ng gamot, within a week, wala rin naman nangyari. Pagbalik niya, sinabi niya, Dok, walang epekto. Sabi sa kanya, Mr. Hana, punta ka na sa isang ospital, magpabiopsy ka. Ay natakot siya, nagdasal daw siya. Nagdasal sa Panginoon, Lord, ituro mo po sa akin kung sino ang makakatulong. Kaya nung pinapunta siya, kasama niyang asawa, pag malapit na sa atin, bumaba siya. Nagulat yung kanyang asawa. Sabi niya, hindi naman dito yung hospital na sinabi sa'yo ng doktor mo Ang sabi niya, dito na lang tayo kay Doc Joey. Di ba? Alam mo, nakausap nito si Ma'am Len, di ba? Pinainom, kasi alam na ni Ma'am Len ang mga dapat gagawin sa tagal niya na dito. Di ba? Alam po ninyo, uminom siya mga 2:00 ng hapon. Di ba? Sinundan niya uminom ng 6:00 ng hapon ng Amazing 4. Nakatulog na po siya ng mahimbing for the first time. Nagulat po ang kanyang asawa. Ang ganda ng tulog mo. Then kinaumagahan, umihi siya. Yung dugo na wala na po. Orange na lang. At yung sakit na wala na. Then uminom uli siya ng Amazing 4 kinaumagahan. Bago siya mag 2:00 ng hapon, nung una siyang umihi uli siya, wala na po, clear na. Ito po yung sinasabi ko, iyan po sinasabing talagang may work of God. Kasi wala pang 24 hours, gumaling. Pero ang ginawa ni Mr. Raul Hana, tinuloy-tuloy niya pag-inom. Kaya ngayon daw, sabi ni Ma'am Len, kasi ako po yung nagra-radyo, hindi naman po dun sa opisina, ay galing daw doon si Mr. Raul Hana at nag-avail ng ating mga produkto. Yan po ang gustong humaba ang buhay, di ba? Okay, congratulations, Sir Raul Hana. At kayo po ay bumalik uli at bumili ng ating mga produkto. Yan, di ba? Okay, so, papirmahin mo na rin yan na Ma'am Arlene kasi patagal na dami ng para sila ay sa Christmas party natin, di ba? December 21. Alam po ba Christmas party natin? Bunggang-bungga. Umaga, swimming. Pagbatangalian, bodol fight. Bawal po ang spawn and pork. Kailangan nakakamay lahat. Di ba? Okay, siguro mga 4 o 5 klaseng ulam. Di ba? Okay, maliwanag. Siyan po ang ating gagawin para masayang-masaya. Di ba? Then, sangkatutak na raffle, sangkatutak na games. Baka mag-invite din tayo, baka mayroong singing and dancing also, di ba? Okay, maliwanag. So, yan po ang gagawin natin para masaya lahat ng tao, di ba? Okay, maliwanag. So, yan na po, ang ating pa-contest. Okay. Ano po, yan na, unang tanong, ano po ang tawag kay Doc Joey sa ngayon? Di ba? Ano ang kanyang moniker? Ano ang tagline niya? Di ba? Isa. Pangalawa, ano po ang ating flagship product? Flagship product, ano-ano, 4 po yan. Okay, pangalawa. Pangatlo, ilang taon na po ba si Doc Joey Bitito? Ilang taon na? Okay. Pang-apat, ano po ang pangalan ng ating organisasyon, ng ating grupo na ating tinatatag sa ngayon? So, bali 4 yan. Una, ano po ang moniker? Ano po ang tawag kay Doc Joey ngayon?
Okay, kasi nagsabi sa batang-bata ka pa, Dok, parang 51 ka lang. Okay, pangalawa, sabi ko ano ang flagship products natin? Name natin yung 4 na klase. Pangatlo, ano po, ilang taon na si Doc Joy Bitito? Pang-apat, ano po yung organization, ang pangalan ng organization? Pwede po buo, pwede po yung abbreviation. Okay, ang liwanag, pwede na po kayo sumagot dito sa ating programang Kalusugan at Pangkabuhayan o Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Dito po sa ating FB Live, di ba? Pwede na po natin i-chat dyan or pwede po kayo i-text dito po sa aking cellphone na hawak-hawak kong 0917-853-8933. 0917-853-8933. Yan, okay? So, bali, mananalo po 3 na mananalo ng, pwede po kung nasagot ninyong 4, di 200. Kung nasagot nyo yung 3, 150. Kung nasagot ninyo 2, 100. Yan. Okay, madali lang po yan kasi sinabi ko sa inyo kanina lahat, di ba? Di ba? Okay, so yan po. Okay. So dapat, ano ang gagawin natin? Ano ang gagawin natin, di ba? So ano po ang gagawin natin? Dapat ay, dapat ay atin pong sagutin na. Di ba? Di ba? Sagutin na para tayo manalo. Sayang po ang 200. No, di ba? So, ganun po yan. Okay. So, sige po. 2 minutes pa. 2 minutes. 2 minutes pa. 2 minutes. Meron ba sa ating mga kasagot? Parang wala ata. Go. Sagot na po kayo. Sabi ni Ma'am Arlen. Si Ma'am Len. Di ba, Ma'am Len? Si Ma'am Len, di pwedeng kasama yan. Kasi kayang-kaya niyang sagutin yan. Di ba? Okay. Sino po? Ano po ang pangalan? Ano po ang tawag kay Doc Joey sa ngayon? Ilang taon na si Doc Joey Bitito? Di ba? Ano po ang flagship products ng Miracle Health Corporation? Yung 4 pong klase na tinawag na ano? At ano pa? Yung pang-4 ay ano na? Yung pang-4, pangalan ng organisasyon dati pong tinatatag. Yan. Okay, parang walang nanalo. Di ba? Sino po ba nakikinig sa ating programa? Sayang po, 200 po yan. 200 ilang kilong bigas na yan. Parang 4 hanggang 5 kilong bigas na. Di ba? Si Ma'am Lynn na lang daw. Nako, pag si Ma'am Lynn siguradong 4 na yan ay kayang-kayang sagutin. Di ba? Okay, so yan po. Pag si Doc Joey na po on board, yan. Parating meron na tayong pa-contest. Okay. Okay, kaya lagi kayong makinig, manood sa ating programa. Programang Kalusugan at Pangkabuhayan. Okay, ang unahin natin ang ating dakilang Panginoong Jesucristo, Lord. Thank you so much. Amen. Amen. Pangalawa, ang ating magandang kalusugan. Because good health is wealth. Di ba? Pangatlo, ang ating panghanap buhay. Pang-4 ay makatulong sa kapwa. Yan, di ba? Yan na po. Ilang minuto na lang. 1 minute na lang. Ayan. 1 minute na lang. Walang nakasagot. Di ba? Okay. 1 minute na lang ay walang nakasagot. Kaya sayang iyong 200 pesos. Si Ma'am Maribek, andyan na. Hindi pa sinagot. Di ba? Ano nang yan kay Ma'am Maribek? Hindi mo kayang sagutin yung 4. Di ba? Ano, Ma'am Len? Nakasagot ba si Ma'am Maribek? Di ba? Okay, so bukas po, sa lahat pong gustong pumunta sa atin para sa pre-consultation sa natural medicine, ay magsadya sa
DJB Etere, Barangay 18, Cabangan West, and front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Ang ating mga numero, 0910-44-82598, 0910-44-82598, or 0917-853-8933, 0917-853-8933. Ang sagot po sa mga tanungan, ano po ang moniker kay Doc Joy Bedito? Ang sagot po, ang lalaking hindi tumatanda. Ilang taon